Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Yun, magandang araw guys. So, for today's video, yun, try nating mag-hunting. Matagal na di tayo nag-hunting guys, kaya try natin ngayon. Yan yung gagamitin natin, yung Taurus na PCP natin. So, welcome back sa ating channel guys. Welcome back sa hunting. So ito pala yung babantayan natin na puno ng akasya. So yan guys, yung puno ng akasya na babantayan natin. Sana bumalik yung mga nabulabog namin ditong mga collard. Daming collard kanina dito guys na nabulabog namin. Kasama ko si Brother Herme nandun, naniniksay siya sa dating tiksayan natin. So sige guys, stay tuned. Update ko na lang kayo, abangan niyo yung mga patama natin.
Hello guys. So ito yung karugtong natin, karugtong ng video natin nung nakaraan. So hindi tayo nakapag-outro nung nakaraan. Kaya dudugtong ko na lang tong video. Total ano naman to, rest back. Rest back sa dating spot natin. Ayan, yung acacia. Ayun pa rin yung ano natin, kura natin guys. Yun, dagdagan ko na lang ng ano, dagdagan ko na lang ng dahon-dahon. So yun, maglalagay lang tayo ng speaker guys para makapag-umpisa na. Dalawa kami guys, si Brother Hermin andun dun sa bundok na yun. Yun, sige, stay tuned guys. Update ko na lang kayo. Maglalagay na tayo ng speaker natin.
2,000 years later. Yun. Uwi na guys. Tapos na yung adventure natin. Tanghali na. Hindi tayo nagdala ng pagkain. Yan yung ginamit natin. Yun. Nakadali naman tayo ng pang ulam. Nandito sa bagyong huli ko. Ay, Brother Hermie, yung kasama ko. So, ito yung naging spot natin. Yan. Mataas na puro ng akasya. So, yun guys. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita. Salamat sa panonood. Ito si Brother Hermie. May gagapangin siya. Loud and clear, look, the burgers disappear, but beneath that tree so near lies a duck for my dinner Gagapangin dear. siya.